Hello, science fans! Umuulan na, tas ang lamig na! Wait lang. Hello, science fans! Umuulan na dito sa Pilipinas at lumalamig na din. Ang pagbabago ng panahon mula tag-init papuntang tag-ulan sa Pilipinas ay nagdudulot ng pagtaas ng mga respiratory infections katulad ng colds, flu, at cough. Ang pag-intindi kung bakit nangyayari ito ay nagre-require ng pag-examine sa pagbabago ng panahon at pati na rin sa mga unique na health-related reasons na meron lamang sa Pilipinas. Ang cold o sipon ay isang common na viral infection na nakakaapekto sa ating upper respiratory tract. Meron itong mga simptomas katulad ng nasal congestion o ang hirap sa paghinga, sneezing o pagbahim, sore throat o masakit na lalamunan, at mild na coughing o pag-ubo. Ang flu naman o influenza na minsan ay tinatawag nating trangkaso ay cause din ng isang virus na nakaka-affect sa ating upper respiratory tract. Meron itong simptomas na similar sa sipon or sa colds, pero meron din itong kasamang lagnat, pananakit ng katawan, pagkapagod, pati na rin pag-ubo ng matindi at minsan ay sore throat. Ngayon, ang pag-ubo ay isang reflex action na tumutulong sa ating maklear ang ating lalamunan at ang ating baga ng mga bagay na nakakairita dito. It is symptomatic o isa itong simptomas ng iba't ibang uri ng respiratory infections. Pero bakit nga ba sila mas dumadami o dumadalas pag nagbabago ang panahon mula tag-init papuntang tag-ulan? Bago ko sagutin ang mga katanungan na ito, using science, gusto ko munang mag-hi sa ating mga bagong manonood. Ako po si Chona and I'm your resident Filipina scientist. Isa po akong mananaliksik in the field of molecular ecology at nafa-fascinate po ako kung paano naaapektuhan ng ating environment ang behavior or activity ng ating mga cells. Isa rin po akong teacher at sa tingin ko sa panahon na ito, importante pa rin po ang pagsuot ng mask kahit wala na pong pandemic. At ang Siyensya ay ang aking science communication channel, kung saan gusto ko pong mag-share ng mga useful science information para makatulong sa maraming tao na maging safe at healthy. Naku po, according sa mga pinaka-recent na health data natin sa Pilipinas, tumataas na naman po ang mga kaso ng respiratory infections o mga infection ng ating baga. Ang mga hospital at mga clinic across sa Pilipinas ay nagre-report ng pagtaas ng mga outpatient visits at hospital admissions dahil sa mga kasakitang related sa ating paghinga. At nangyayari ito during the onset of the rainy season. For example, dito lang sa Metro Manila, dumadami by as much as 30% ang mga taong nagpapacheck up dahil sa sipon, sa ubo at sa lagnat. At ang mga pag-aaral naman na ginawa ng Philippine Department of Health ay nagpapakita na ang peak ng influenza cases ay nagko-coincide sa pagsimula ng tag-ulan. At may mga taon din po tayo na dumodoble ang kaso ng influenza o trangkaso pag nagtatransition na po tayo mula tag-init papuntang tag-ulan. Pero ano nga ba ang mga posibleng dahilan kung bakit tumataas ang sipon, ubo at trangkaso? Ang mabilisang pagbabago mula sa mainit at tuyong panahon sa mas malamig at mas mataas na humidity ay nagkikreate ng isang environment na nagpapadami sa mga virus. Ang malamig na panahon at mataas na humidity ay nag-e-enhance sa stability ng viruses, kaya mas humahaba ang kanilang survival sa surfaces at sa hangin. Ang mga kondisyon na ito ay nagpapalala din ng pagkalat ng transmission ng mga droplets galing sa ubo o hatching ng mga tao na pwedeng may virus. Lalong-lalo na kung tayo ay nasa loob ng bahay, ng mall o na eskwelahan kung saan common ang close contact. Ang biglaang pagbabago-bago din ng panahon ay nakakapagpahina sa ating immune system dahil nag-a-adjust ang ating katawan sa bagong environmental conditions. Yung adaptation process kasi ay nagda-divert ng resources at energy palayo sa ating immune function. Kaya temporarily, humihina yung kakayanan ng ating immune system na gumawa ng isang mabilisan at effective na response against viral threats katulad ng nagkukos ng sipon at ng trangkaso. For example, pag mabilisang nagbago ang temperatura, pwedeng magkaroon ng vasoconstriction or pagsikip ng mga blood vessels or daanan ng dugo sa ating ilong at sa ating baga.
na napipigilan ng mabilisang pagpunta ng ating immune defense cells pag merong virus. Yung physiological stress na ito, kasama ang mga behavioral changes, katulad ng pagdami ng mga tao sa loob ng bahay, ng school, or ng mall dahil nga umuulan at humid, ay gumagawa ng isang environment kung saan mas mabilis ang pwedeng mangyaring viral transmission. Yung humid conditions din pag tag-ulan ay pwedeng mag-create ng environment kung saan maraming mold at maraming allergens na pwede pang magpalala ng simptomas ng sipon, ubo at ng trangkaso. Paano ba natin maiiwasan ang pagkakasakit pag nagbabago na ang panahon mula tag-init papuntang tag-ulan? Dalasan natin ang paghugas ng kamay, lalo na kung humawak tayo sa mga public surfaces. Kung walang sabon at walang tubig, pwede rin tayong gumamit ng alkohol. Takpan natin ang ating bibig at ilong with a tissue, ang ating elbow or ang ating panyo pag tayo ay umuubo o humahatching para mapigilan natin ang pag-spread ng respiratory droplets. Itapon din po natin ang mga tissue sa tamang lugar ha. Kailangan din po natin kumain ng isang balanced diet na may prutas, gulay at whole grains para masuportahan ang ating immune system. Damihan din po natin ang iniinom na tubig at kung kailangan, uminom din po tayo ng mga vitamins at supplements. Naku, kailangan din po nating siguraduhin tayo nag-eehersisyo para mapalakas ang ating kalusugan at mapatibay ang ating immunity. Siguraduhin din natin na tayo nakakatulog para masuportahan ang immune function at overall well-being. Umiwas po tayong makisalamuha sa mga taong may sakit. At kung tayo naman po ang masama ang pakiramdam, huwag na po tayong pumasok sa eskwelahan o sa trabaho at huwag na rin po tayong pumunta sa mall para hindi na po tayo makahawa ng ibang tao. Regular din po nating linisin ang mga surfaces na nahahawakan sa bahay, sa trabaho at sa school, katulad ng doorknobs, light switches at countertops. Siguraduhin po natin na ang mga kwarto ay maayos ang daloy ng hangin para mabawasan ang concentration ng mga airborne pathogens. Magkonsulta din po tayo sa ating mga doktor at klinik kung pwede po tayong magpabakuna against influenza or makakuha ng flu vaccine. Pag kumuha po tayo ng ganitong bakuna, ay maiiwasan po natin ang pwedeng mga komplikasyon pag tayo ay nagkasakit at mababawasan ang chance na tayo ay kailangang magpa-hospital. Of course, mas mapapaganda pa po natin ang ganitong uri ng research kung merong gender equality at equity sa STEM community. At pwede po kayong mag-invest sa pag-aaral ng mga batang babae sa STEM para ma-achieve natin ang pangarap na ito. At good news! In-extend po natin ang fundraising para sa Scientia Thesis Grant hanggang August 1. Tulungan niyo po kaming tumulong pa sa mas maraming kabataan by sharing our fundraising links and channels. Malalaman niyo po kung paano mag-donate through the information na meron sa description ng video na ito o sa ating mga social media channels. But what do you think? Sinisipon at inuubo ka na rin ba? Ano pa kayang ibang paraan ang pwede nating gawin para mapalakas ang ating resistensya? Let us know your thoughts in the comment section below.